you. So ayun, bye ah. Shoutout sa iyo at mag-ingat ka palagi. See you soon. Basta po kayong lahat at sana ay nasa mabuti na kayong kalagayan at malayo sa anumang kapamakan. Panibagong vlog, panibagong araw po, panibagong araw, panibagong vlog po tayo mga ka-road trip. So hi ka muna sa kanila. Hello. Medyo mabuti-buti na yung pakiramdam pero yung boses ano pa rin. Ano pa? Anong tawag yan? Moos. Oo, So namamaos na. So tara mga ka-road trip at tayo magagala dito sa May Satwa. So ito yung Little Manila. So yun, tara. Pakita natin mga ka-road trip yung building dito. Yan. So gala tayo. Ito mga ka-road trip yung kahabaan ng ng Satwa. Gala tayo mga ka-road trip. Yan no. Yan yung mga building mga ka-road trip lahat. Diyan kami dati Apartment. nakatira. So yung green na yan, yung green na yan mga ka-road trip. So dati nandyan din kami nakatira. So yan, ito mga ka-road trip yung Westsun Supermarket. Yan. Tapos ito yung exchange. So ito tatawid tayo, babanggaan tayo ng isang sasakyan. So tara, gala tayo mga ka-road trip. Ito yung road natin. Yan, hello. Sa wakas pa yung ka-road trip, nakakita rin tayo ng parking dahil siguro mga nasa 20 minutes kami naghanap ng parking mga ka-road trip. Tangura. So yan. Tangura pa naghanap. So yan. Ito yung mga ka-road trip yung bilihan. Ito may pwedeng bumili dito ng baboy. Yan, may baboy dyan na tinda. Baboy dyan na nakatali. Sa wakas mga ka-road trip. So ito yung bus stop mga ka-road trip ng bus Tayo, stop. Diyos hindi naman na dyan. Yun, yung Jollibee pala mga ka-road trip. So hi Jollibee. So yan, nandito kami. Nakagala kami sa Satwa. Yan. Yan, si Jollibee mga ka-road trip. Yan o. Hello Jollibee. Jollibee. So yan, doon tayo mga ka-road trip. Suki. Yan, Suki. Yan, si Jollibee. Hello Jollibee, daming tao. Pag Jollibee talaga maraming tao mga ka-road trip. So ito, lakad tayo dito sa may iskinita mga ka-road trip. Yan yung mga building mga ka-road trip oh. Yan oh. So Sa labas tayo makaroon. wala naman dito sa labas. So ito, dito tayo mga ka-road trip kakain. Yan oh, may mga isaw-isaw. Yan. Yan mga ka-road trip, ituloy natin no. Ito, nandito si Santa. Hello Santa. Hello. Oy, uta, sabi ng hello eh. Tumugtog na si Santa. Yan mga ka-road trip, yan mga flower shop. Flower shop, mga damitan, Magbili tayo ng mga collection. Ito. Dami mga ka-road trip, dami nag-aabang, ng mga sakyan. Tawid tayo, tawid. Hindi, yan. Tawid tayo mga ka-road trip, tawid. Yan, tawid tayo mga ka-road trip. So yan, oh, tingnan mo mga ka-road trip, parang Quiapo lang. O kaya Baklaran. Baklaran. Yan oh. May tag GGs lang, may tag 10 lang, may tag 5 lang. Yan, mga isaw-isaw. Yan. Ito yung kahabaan nito mga ka-road trip ng Satwa. Yan mga ka-road trip, 10, 5. Yan. Parang ano lang to mga ka-road trip. Yan. Yan o kaya. Ayan oh. Dun sa mga nakanakan namin. Yan, ito pit shop. Yan, tag 5 lang. Tag 5, 5, 12. Yan, apply Emirates.
Dosi. Hindi yung jersey ang Jersey. So, jersey. Asan ba yung lagay? Yung tinapay? Doon ba yun? So yun, ito yun mga ka-road trip. So yan, mabanti lang kami ng konti. So tara, ikot ulit tayo. Balik ulit tayo mga ka-road trip. So yan, mga building dito mga ka-road trip. Mga luma na yung mga building na yan mga ka-road trip. Daming surot dyan. kasi pupus na. Balik ulit tayo mga ka-road trip. Doon tayo sa bilihan ng ano, ng mga tinapay. Ngayon, may bilihan din doon ng pandesal, munay, panligaspi, puto siko, no? Puto siko. Yan natin na ng gold. Ito, 9, lahat yan silver. So, ito napakita ko na sa kanya. Naipakita ko na yan. Oh, ito yung tindahan mga ka-road trip. So yan si Panadero. Yan si Panadero mga ka-road trip. So yan, papasok tayo. Kaso nga lang kukuntin yung laman. Wala nang laman. Ubus na. Empanada. Ubus na? Yan na lang po. Yan. Yeah, tayo. So wala na mga ka-road trip. Inubos na ni ate. Inubos na. Ilan pa kan? Isa pa. Ito na rin yan, Daddy. Okay lang. Sige, dalawa. Ano? Tayo ba yan? Ilan? Ito magkano to? Anin? So yan, size. Size. Ano yan? Tawanan yan. Tanong mo sila kayo. Mongolo. Mongoloid. Monggolaw. Monggolo pa. Monggoloy, dumating teka. Pagod na. 15 lang pa kuya. Anong oras ba rin yung duty nyo rito? 8 to 12. 2 to 12? Ayos lang. 8 hours lang. Magkano lahat? Busog naman kayo sa tinapay. Thank you. Salamat, salamat, salamat. Hello. Sa vlog namin. Hello. Hello. Taga saan kayo? Batangas. Ay, sa Batangas. Yan. Sa Batangas. Ikaw ate. Batangas. Batangas kayo? Bicol. Saan eh? Sige po, salamat. Ay, mali. Wow, mali. Tara, labas na tayo. So yan, ito mga pet shop. Yan o, mga kulungan ng ibon o. Yan. So yan mga ka-road trip, yan lalagay lang yung net. So yan lang yun. Hindi na yan, ganyan na lang siya. Ayan, nagliligpit na siya. So yun, fishnet lang. So parang gaya lang nito mga ka-road trip. So yan sa kabila. Yan, ganyan lang yan mga ka-road trip, pero hindi mawawala yan dyan. Walang manluloko dyan. So yan, nakita nyo, ganyan. Okay. Kitang kita, yan, National Day. So yan. So lakad tayo. So ito nga, dito lang to mga ka-road trip. Magdamag lang yan dyan, hindi yan mawawala. Yan. Ay, sige ba? So yan, mga dyan lang yan, may magdamag. Kamangkaw. So ganito lang to mga ka-road trip. Yan o, tinabingan lang nila mga ka-road trip. Yan o, yan, nandun dyan pa nga sa labas o. So yan, ang dami na talagang Christmas tree. Yan yung ano, yung sariwa. Maubos kaya yan? Ubus yan. Ubus yan, pamimigay yan. Ito, ang dami o. Kaya naglilig. Yan mga ka-road trip, nagliligpit na sila. So it's 11 na kasi may mga ka-road trip. Yan, bibilig pa o. Ang ganda o. So, Tatlo ba? oo. So
So yan mga ka-road trip oh, sariwang sariwa. Ano yan? Tutugtog ko na po ang backyard. Susunod sa buyo ko. So ito mga ka-road trip, lahat to mga ka-road trip, yung mga dulo halos karamihan ano na, restaurant. Yan yung mga kainan yun, El Batangueño. Yan oh. Yan. Ito na mga ka-road trip, ukay-ukay. Yan oh, mag-ukay-ukay kayo. Kung gusto nyo mag-ukay-ukay, nandito na. Nandito. Yan oh, ang dami oh. Dami ukay-ukay mga ka-road trip. So ito dalawang shop yung ukay-ukay. Ukay-ukay. Wala kasi ano ba ito? Wala. Diyan nga sa may mga Ito may puto bungbong. Puto bungbong. Egg pie? bibingka. Bibingka. Bibingga ba yan? Na maalat. Oo. Kinakain mo kasi hindi ka tuloy makapagsalita. Ay sorry, kumakain ka nga pala. Ito, bibig ka, masarap to. Gusto mong try? 5 dirhams lang po, kaluluto lang yan. Isang try mo. Try mo muna kaya. Sige na, isa lang, isa lang. May pera ka? Kahit isa lang, isa lang. Sa ilalim yung isa, sa ilalim. Sa ilalim. Yan. Kain po. Ito yung, gawin mo ng ano pala, dalawa. Dalawa na siya. Saan po yun isa? Sino ba nagluto niya? Yan ang magkatabi lang, yung magkatabi yan. Tagadato doon na Pinoy. Ito yung nagluluto niya. Buti naman yan, may lumpia. Oh, say hi sa vlog na. Anong pangalan ng vlog ni Kuya? Hi po. Bikularong kalbo. Yung ulo ko. Dito lang ng kalbo. Hali kayo, hi! Hello, hello, hello. Tagasan kayo? Taga na busy ako. Ano iba yung siya? Ito po. Hi from Cotabato City. Cotabato. Bicolanong kalbo. Hali kayo, bili kayo dito guys. Yan, punta kayo dito sa may Alpay sir. Alpay Restaurant. Nagbayad ka na? Oo. Nagbayad. Sige, Okay, salamat, thank you. salamat. Bye guys! So yun. Kumakain pala mga ka-road trip si Kabayan. Akala ko kinakain yung tinda ni Kabayan, yun pala kinakain niya yung baon niya. Ayan, haba ng bus mga ka-road trip oh. Yan oh. Haba niyan mga ka-road trip. Yan oh. Tangay. So yun, nandun pa mga ka-road trip sa dulo yung kami yung sakyan namin nakapa. Tatawid tayo mga ka-road trip. Wag. Takbo! Yan, tumawid. Yun o, nakapalit tayo. Naka-jaywalking tayo mga ka-road trip na jaywalking. 400. What is that? So yan mga ka-road trip, nangihingi. Yan o, nangihingi mga ka-road trip. Nangihingi siya mga ka-road trip sa atin. So yan. Name? Ma'am? Naman tag. Naman tag. Okay? Okay? Atsa eh? Yeah. So yun mga ka-road trip, nangihingi sa atin. Yun. Meron din yan dito mga ka-road trip. Marami yan. Hindi mawawala yan dito mga ka-road trip. Kain saan siguro? Hindi, nagbibenta siya. Nagbibenta siya. Sabi niya, kung kukunin mo daw yung binibenta niya, sabi niya. Okay. Binigyan natin ng pera, binibigay sa iyo yung binibenta niya, sabi niya. Yung pabango? Oo. Yes. I have one paintings I have. That's my drawing. So sketches. I will show you. Merry Christmas. And my Mary Baby Jesus picture. I have. My artwork. Wow. Take your It's Yeah. fine, it's fine. no problem. I'll take a video. Yeah. Yeah, we're The doing the vlog. sailing for 1 piece 20, you 2 piece only 20 dirham. Take your country. Wow. My works.
Ay, this is yours? Yeah, my Wow. name is Wow, hi, nice to meet you, Bino. Merry Christmas, Bino. How much is it? Vinod. One piece 20, you 2 piece only 20. Only 20 dirham, 2 piece. Merry So, yeah. Christmas. 20 dirhams too. 2 piece I give, no problem. Santonia. Your Visaya, Tagalog. Tagalog. Bicol. No, Bicol. Bicol. Bisaya. Ah. Bicol, say hi, Bicolanong kalbo. Ay, Bicolano. Okay, yeah, Take we'll take that. this one. Okay. 340 stick, no problem. I will give, no problem. Yeah. Cheap. This is YouTube? Huh? YouTube channel? No. Yeah, it's my YouTube channel. Yeah. Taklo. Taklo this one. So it's my YouTube channel is Bicolanong Kalbo. Okay. So Kalbo is means taklo. I don't know. Anong kunin mo ito? No, taklo in the Yeah. India, skinhead. Ah. Pare mo ito, Dad? Ito. 340 stick, no problem. I think we need only 2. So you can send to someone. So mga ka-road trip yan pala oh. Nagbibenta si gawa talaga lang to ni ni Mr. Bino. Yan oh yung pangalan niya oh. By Bino. So yung No, no. No? Gusto mo to? Oo, ito. Mayroon na tayo nito. Ito. Yeah. Ito wala. Ito na lang dalawa. So kukunin natin. So yan mga ka-road trip. Kukunin natin yung Mom, Mary this. kukunin natin yung binibenta niyang yung gawa. No problem. Oh, thank you so much. 35, 30 of free. Thank you so much. So ito mga ka-road trip, gawa niya lang ito mga ka-road trip. Yan. Yan oh. Salamat. Yan. Thank you. So, say salamat, Say salamat. Salamat, si salamat. Thank you. Okay, thank you so much. So yan mga ka-road trip, bumili tayo ng guhit niya yan mga ka-road trip. Yan si Bino. Yan oh. May signature, may niya pa, may signature pa niya mga ka-road trip. So yun. Tara, let's go. Uwian na Tulungan tayong dalawa. So yun mga ka-road trip, nandito tayo sa gilid ng kalsada, naglalakad. So yun, may dalawa tayong nabigyan. So ito mga ka-road trip, ang ganda talaga, magaling yung mag-drawing. Yung drawing niya, sa kamay niya lang yun mga ka-road trip. Yan, may pirma niya. Nilagyan niya talaga yung pirma oh. So yun, Bino ang pangalan mga ka-road trip. So Kristiyano yun mga ka-road trip dahil siya yung gumagawa. Siya yung, yung Indiano siya mga ka-road trip na Christian. Dahil yun ang mga gawa niya no? Galing. So yan. May dalawa tayo. Ito. Dito tayo na pumili no? Oh. So yan, malapit na tayo mga ka-road trip dun sa sa parking. Yan. So hindi tayo nagbayad ng parking pero meron tayo na tulungan na dalawa. So yun. So yan ang hospital mga ka-road trip na Iranian hospital dito sa Satwa mga ka-road trip. Yan. Sobrang lawak na yan dati mga ka-road trip. Nag-extension na yan, mayroon ng extension. So yan. Ito yung buong kaba ng Satwa. Yan. So yun, maraming salamat sa pagtapos nyo ng ating vlog na to mga ka-road trip. So So goodbye. goodbye.